na, parang hindi ako makapag-workout ngayon ah. Ito na pati Mark. Okay, okay. Mark. Dali kami dito. Ako, sa likod siya. Sa likod na kami. Gago, umiiyak na naman yung moves ko kasi nagbabadminton na naman. Di ba naman yung sinasabi niya? Hindi. Nakasok lang ng halos lang.
Les, matay shuttle. Dalawa. Yung shuttle. Pumasok ba yung last na card? Nata? Bakit mo? Nata sa magpalo. Joke lang. Dennis ba na tayo? Les, meron natin ipatik na ngayon na shuttle. Sheila no yan, ha? Yeah. Dati kasi kung magkapalo ng content.
Partner mo!
Time lobby. Sangke. Dyan. Dyan. You're in the left lane, right? Left, then you're going up. Si Jen nga daw sabi parang earthquake daw. Yung kotse. Right on the wheel, yeah. So kaya gumagano yung kotse. Pero tuloy-tuloy ka lang. Wait, turn to it. Ano pala? O, tapos. May neighbor ba? Sa stream mo.